Sa tunggistuhon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang sa indang mga kwalifikasyon, karakter, asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Tanuwi ka! Tanuwi ka! Radyo Natin FM Naga Job Interview sa mga kandidato. Tanuwi ka! Lunes hanggang Sabado digdi sa 89.5 Radyo Natin FM Naga. Tanuwi ka! Magandang araw po sa inyong lahat and welcome po sa ating programang Taano Ika, the Radyo Natin Naga Job Interview, kung saan po ating pong kinakausap para mas makilala natin ang mas maigi ang ating mga aplikanteng kandidato para sa darating na May 12, 2025 national and local elections. At sa araw na ito, mapapakinggan po natin at mapapanood po natin ang isa sa ating mga aplikanteng kandidato para mayor dito po sa ating syudad, sa Naga City. Walang iba po kung hindi si Mr. Toots De Quiros. Ako po si Mama Jana at napapakinggan po tayo live sa ating radio frequency 89.5 Radyo Natin FM. Tayo rin po ay napapanood live sa ating FB page Radyo Natin 89.5 Naga, at sa ating streaming tayo po ay maririnig rin sa radyonatinfm.com/naga. At yan na nga po, i-welcome na po natin sa ating programang Taano Ika. Walang iba kung hindi ang ating aplikanteng kandidato na si Mr. Toots De Quiros. Good morning po, sir. Good morning, Jana, asin sa gabos na mga nagdadangog, digdi po sa radyo natin sa 89.5 sa siyudad kang Naga. Ayan. And salamat po, sir, sa oras at panahon. Alam po namin na busy na po talaga dahil ito na yung mga huling araw ng ating campaign period. And thank you very much po at dahil napaunlakan mo po kami sa ating, na makaupo sa ating hot seat para sa ating job interview. Sana po kayanin ko ang mga tanong ninyo dito sa inyong palatuntunan. Ayan. Kayang-kaya, sir, kasi ano lang naman tayo dito. Light conversation lang, sir. Opo. It's gotta be all about you. Dahil ikaw po ang nasa spotlight, umpisa na po natin ang ating job interview. Siyempre po, gusto po naming mas makilala ang ating aplikanteng kandidato. Alam ko po, marami na po sa atin ang kilala si Sir Toots. Ano po? Dahil hindi lang ito ang unang pagkakataon na siya po ay nangampanya at kumakandidato bilang isa sa mga opisyal ng gobyerno. Pero sino nga po ba si Toots De Quiros bilang isang ordinaryong mamamayan ng Naga City? Ako po ay ipinanganak dito sa Barangay Igualdad, sa Naga City. Dito rin po ako nag-aral ng elementarya, dyan sa Sabang Elementary School. Nag-high school po ako sa Ateneo de Naga at ganun din sa college sa Ateneo de Naga, at nagkataon na kaklase ko ang inyong pinakamatalino na si Fe Rigori. Kaya natutuwa ako na nabigyan niyo ko ng pagkakataon. At ang talagang profesyon ko po ay katulad din ninyo, Mama Jana. Ako po ay isa ring alagad ng industriya ng broadcasting. Ako ay nagtrabaho sa DZRH sa mahabang panahon. At ganun din, pagkatapos na ako maging reporter, announcer sa DZRH, ako po ay nabigyan ng pagkakataon na maglingkod sa gobyerno bilang direktor ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Pagkatapos ng aking panunungkulan sa loob ng 9 na taon sa PCSO, nagbakasyon ako doon sa bayan ng aking ama, sa bayan ng Pandan. Ito po ay sa lalawigan ng Catanduanes. Mga tao doon, hinimok ako na kung pwede ako ay tumakbo bilang mayor. Sa una, ako ay nag-alinlangan dahil alam ko at batid ko na hindi naman ako kilala sa bayan na yon.
Pero sinubukan ko at sa awa ng Diyos, nang ako ay tumakbo, nanalo po tayo, landslide, at nang tayo ay naging mayor, pinapaalam ko din na tayo ay mayroong resibo na yung bayan na yon, isa sa mga unang bayan sa unang implementasyon ng Seal of Good Housekeeping ng DILG na tayo ay nabigyan ng plaque, ng award na nagpapatunay na maayos at talagang transparent ang ating bayan, panunungkulan sa mga tao na ang pera ng bayan ay hindi nawawaldas, sa halip ito ay nagagamit natin sa tamang pamamaraan para makatulong sa ating mga kababayan. Kaya kahit paano, si Toots de Quiros ay mayroon na rin pong kaalaman, mayroon na rin pong eksperyensya pagdating po sa panunungkulan sa gobyerno. Ayan. So, malinaw naman po na sa eksperyensya at sa kakayahan, ang ating pong aplikanteng kandidato bilang mayor po ng Naga City ay talagang hindi na rin naman masasabing baguhan. Ano po, hindi na rin matatawaran ang kanyang eksperyensya at kakayahan. Pero Sir Toots, may bilang family person po, sino po ba si Toots de Quiros? Ako po ay isang ordinaryong mamamayan, katulad ninyo, may asawa, may anak, na ang pangunahing hangarin ay mapabuti, mapag-aral, mapakain, at higit sa lahat, magkaroon ng magandang kinabukasan. At ang isa pa, si Toots de Quiros ay mayroon pong takot sa ating Panginoon. Ayan, sir. So, nung nire-review ko po, sir, yung iyong resume at syempre, nag-uusap-usap po kami dito sa aming himpilan na nasabi mo nga po ay classmate mo, ang aming station manager. Nabanggit po na kamo po ay nasa koleyo, maray na amigo po si Toots de Quiros, as in maribok daa. Ay, Sisay man po si Sir Toots bilang kaibigan, amigo. Si Toots de Quiros po ay isang mabuti at tapat na kaibigan. Pag ang kaibigan natin nasa bingid ng alanganin na nangangailangan ng tulong kahit kailan, ay hindi natin tatalikuran yan. Sapagkat ang isang kaibigan, anuman ang iyong kalagayan sa buhay, ginhawa, kalungkutan, kagipitan, dapat ikaw ay palagi kang karamay. Sapagkat ang tunay na kaibigan, sabi nga, walang iwanan. Ayan. Since nabanggit nyo na po kanina yung mga work experiences nyo po, Sir Toots, ano naman po yung mga pinagkakaabalahan mo before ka po na nag-file ng iyong candidacy bilang mayor? Ako po, mayroon din akong kaunting hanap buhay sa Maynila. Nagpa-practice din po ako ng PR, public relations na mga trabaho. Tapos mayroon din po tayong advertising na maliit na tama lang na itustos sa pangangailangan ng ating pamilya. Pero sa hindi naman po pagyayabang, kung iisipin ko lang yung sarili ko, kahit paano hindi naman mayaman, pero kahit paano nakakaginhawa naman sa buhay. Pero alam po ninyo, sa mga nakikinig, ako po ay isang survivor ng kidney failure. Nagdialysis po ako noong 2006 at na-kidney transplant po ako almost 20 years na. Sabi ko, bakit binigyan ako ng ekstensyon ng buhay ng Panginoon? Bakit ako binigyan ng pagkakataon na mabuhay? Para saan ito? At para kanino? Naisip ko na baka kaya tayo binigyan ng ekstensyon ng buhay, magamit tayo na kahit paano ay maging hagdanan ng mga kababayan natin na marating Manila yung kanilang mga pangarap sa buhay. Kaya ngayong mga panahong ito,
aking inialay, sa kuya pong itinatao, an sa kuyang sadiri sa mga Nagenyo. Na probaran man po nindo ako na maging mayor kang syudad. Tasabi ko ngani, an sa kuyang kurahaw, asenso, tawo naman. Ngunyan, mahapot kamo, paano mangyayari yan? Taaram ko, kadakol na ng mga kandidato, kadakol ng mga politiko, ang nagparapangako sa Indo ning progreso, asenso sa buhay. Pero kan manggana, nalilingawan na. Pero po kita, si Toots Di Quiroz, igwa po ning malinaw na plano kung paano gigibuhon asin mangyayari ang sinasabi kong asenso tawo naman. Saro dyan, Mama Diana, pag tayo ay binigyan ng pagkakataon na maupo at maluklok sa kapangyarihan bilang mayor ng siyudad ng Naga, ang unang gagawin natin, ang isa sa mga anak ng mga naghihirap na pamilya sa lungsod ng Naga, ay bibigyan natin ng pagkakataon na makapagtapos ng pag-aaral sa kolehiyo upang ang anak na yan na makakatapos ng pag-adal, iyo iyan ang mabaton sa pagtios kan sa iyang familya. Tasabi ko nga ni, ako nagdakula sa igualdad. Kan panahon, dahil ko man ikinakasupog na ako nagbagits boy, digdi mismo sa merkado publiko. Pero, ang pagtios na inagihang ko, day ko na yan ipinamana sa sakuyang mga aki dahil sa edukasyon. Kansarong aldaw, nag-ikot ako dyan sa Barangay Igualdad, si mga kasarabayan ko, yung mga kababata ko, dati nagtitinda ng limonsito, kan magkahiriling ko, ang nagtitinda na itong aki niya. Gustong sabihon, itong pagtios na inagihan niya, ipinasa niya sa mga aki. Iyan ang gusto kong matigil na kahirapan na ipinapasa sa ating mga anak. Paano mangyayari yan? Dapat magkaroon sila ng kaukulang kaalaman makatapos ng pag-aaral sapagkat ang edukasyon na kanilang natamo, yan ay kanilang magiging sandata upang lumaban at patayin ang kahirapan. Dahil ang kahirapan na yan ay matatalo natin kung tayo po ay mayroong pinagtapusan na siya nating gagamitin para tayo makaahon sa kahirapan. Since nabanggit mo po na ang focus po natin is sa family, ano po, and ang pag-asenso ng kada Nagenyo. And nabanggit mo rin po ang tungkol sa edukasyon ng mga kaakian. Ngunyan po na medyo nagiging maselan ang mga balita tungkol po sa ating mga kabataan. Ano po? Ano po ang masasabi mo dyan, Sir Toots? Ano po ba ang maaari nating maging programa o maipush po natin na maidara sa mga kahovenan ng Nagenyo na para ma-eradicate, kung hindi man po total na ma-stop ang mga nababalita po ngayon na mga hindi magagandang nagiging gawi kang sa tuyang mga hobenes. Aram po nindo, ang mga minor de edad, ang mga kahobenan, ang pinagpupunan kan sa indang magiging marhay na pag-uugali puon sa pagkaaki. Ta kung ano ang sa iyang environment, kung ano ang sa iyang namuklatan, yung kinagisnan, minsan nadadara niya sa pagdakula. Kaya ang gigibuhon ta siguro, makikipag-ulay ang city government sa mga eskwelahan, lalo na sa mga public schools, na talagang pagtawan nindakulang panahon, oras, yung kan panahon baga igwang inaapod na GMRC, Good Manners and Right Conduct, na talagang dapat maaraman mo ano ang sala,
ano ang tama. Saka siyempre kaipuhan, i-injecta sa isip kan mga aki ang pagkatakot sa Diyos. Tapag ang tao ay guning pagkatakot sa Diyos, daiyan magibo ning kariribukan, kararatan, dahil natatakot sinda. Kaya, pag kita na tawan ng oportunidad, iyan ang kagigibuhon ta sa mga eskwelahan, yung good manners and right conduct. Tadyan mapuon ang formation kang sarong aki hanggang kung anuman ang nanudan niya, anuman ang sa iyang nagisnan, iyan ang bibit-bito niya sa adulthood niya hanggang sa gurang. Kaya iyan ang satuyang gigibuhon. And ining mga aking ini dapat matabangan ta. Kaya nga sabi ko dapat mag-iriskwela ini. Gibuhon tang produktibo ang mga aking ini. Tapag daitay ni naging produktibo, iyo ini ang magiging tunok. Ito ang magiging tinik ng ating lipunan kapag hindi natin nabigyan ng kaukulang atensyon. Kaya habang bata pa sila, pagbigyan natin ng pansin para tiyakin na sila ay magiging produktibong mamamayan sa mga hinaharap na araw. If ever po, Sir Toots, na ikaw po ay ma-elect bilang mayor sa May 12, 2025 election, during po sa imong tulong taon na term of office, paano mo po ba mabibigyang katuparan ang mga gusto mo pong mangyari, ang iyong mga plano, vision para po sa mga taga-Naga? Igwa ka na po bang mga programa na pwede mo na pong ilatag sa ating sanggunian na pwede man po nindang tutukan para po sa mga taga-Naga? Ara mo po, sabi ko nga ang aking isinisigaw ay asenso tao naman. Paano mangyayari? Kasi alam ko na ang mga kababayan natin ay talagang tira na lang sa mga pangako, dalang-dala na sa mga promisa ng mga politiko. Dahil pag ginaluklok na sa kanilang mga posisyon, ay nakakalimutan na kung ano yung kanilang ipinangako sa mga mamamayan. Tayo po ay mayroong malinaw na gagawin kung ano ang ating mga dapat unahin para matiyak na asenso tao naman. Primero, sabi ko nga itong edukasyon sa sarong aki, sa kada pamilya, dapat yan makatapos sa pag-adal ng edukasyon. Na ang magastos, iyong syudad. Magkakaigwa kita ng MOA, Memorandum of Agreement sa mga eskwelahan, igdi sa Naga, sa college, sa Ateneo, UNC, Santa Isabel, Naga College, as in iba pa, na itong mga aki na makuha ng exam, maski day bayad kang tuition, pakuanon, maski mayong permit, takong day makabayad, ang magiging garantor ang city government para siguruhon na sinda makadiretso ng pag-adal. Ano pa? Magibo kita ng mga livelihood sa mga barabarangay. Takay puhan, ma-empower ta ang satuyang mga tugang na magkaigwa ng hanap buhay, magkaigwa ng trabaho. Tapag igwayan ng hanap buhay, igwa ng trabaho, dayan magpaparalaom, dayan magpaparaasa sa gobyerno. Gustong sabihon, kung ika-mayor, mababawasan kaning responsibilidad na kadakol nagpaparahagad sa imo. Paano tagigibuhon? Istorya ko lang ang sakuyang ginibo duman sa banwaan ng Pandan kan ako nag-mayor. Duman, ang mga tao, ang hanap buhay, iyo ang paghagot. Itong abaka. Ngayon, ang ginagawa nila, pagkahagot, ibinebenta na lang as raw materials yung abaka per kilo. Dati siguro mga 180 ang per kilo ng abaka. Ganon. Binebenta nila. Pero sabi ko, garo may sala. Kaya ang ginibo ko, naghagad ako ng tabang sa TESDA, pinaseminar ko si mga tao na naghahagot na dapat dahil ninda ibenta yung mga abaka ninda, instead, makanood sinda ni magibo ng mga magagayo na produkto na gibo sa abaka, araw kang bag, kung mga tsinelas, mga pangdekorasyon, asin iba pa. Kung ibebenta mo per kilo itong abaka, ang halaga 180. Pero pag ginibo mo ng magayo na bag, pitaka, tsinelas, pangdekorasyon, ang sarong kilo kuminsan nagsusobra pa
ning 2,000. Gustong sabihon, mas kadakol ang sa indang kinikita kisa ibebenta lang ninda. Sa kabakulang yan. Sa pagtaraid mo, matatawan mo ning oportunidad na magkaigwa man ning hanap buhay. Tanganing sinda, mabuhay man. Kaya iyan po ang gigibuhon ta. Papaasensohon ta ang inaapod ng mga backyard industry. Bako lang po sa handicraft, kundi paggibo ning mga tinapa, paggibo ning tosino, longganisa, kung ano-ano pa. Ngunyan, mahapot ka mo paano? Diyan malaog, magkakaigwa ng intervention ang gobyerno lokal na itong mga tao na gusto na mag-negosyo ng saradit, mga small and medium enterprise, dumanta papautangon ning puhunan. Although aram ko ginigibo na ini kang syudad sa administrasyon ni Mayor Ligacion, pero dadagdagan ta, papalakupunta, tanganing masigurado ta na ang mga tao igwaning hanap buhay. Ano pa? Primero, duman sa salud. Aram mo sa paikot-ikot ko, halos mahihira ka eh. Kawawang kawawa yung ating mga kababayan. Minsan nakikita ko yung isang tao, matanda, bata, nakaratay sa banig ng karamdaman. Pero kahit anino ng doktor ay hindi lang nakikita dahil sa kanilang kahirapan. Yan ang gusto nating tapusin. Na pag tayo po ay naging mayor sa siyudad ng Naga, ang uunahin ko sa mga kababayan natin na sa panahon ng kanilang karamdaman, mayroon silang gamot na makukuha sa lungsod ng Naga. Papalawakin natin yung mga health services para tiyakin na mayroong nangangalaga na talagang hindi sila nahihirapan na gamutin kung anuman ang karamdaman na kanilang namamatian. Maliban dyan, sa pagkain. Yung mga ayuda, siyempre, hindi natin mawawala na talagang may mga kababayan tayo na hirap sa buhay, kaya siguro dapat nating tulungan. Pero, ang pagkakaiba dito, ayaw ko na ang mga kababayan natin na bibigyan natin ng tulong o ayuda na dahil sa 2 kilong bigas, hirap na nga sa buhay, papapilahin mo pa ng napakahaba-haba, tapos nag-uuran, nag-iinit, yung sarong pobreng tao, para sa 2 kilo, pigtsatsagaan. Tamayo ning kakanon. Pero kita, dadagdagan tayong ayudang yan, pero ihahatod ta sa mga harong-harong. Gusto ko, maski ang mga nagtitios na naghagad ng tabang, dapat yan, igwaning dignidad, igwaning respeto sa sadiri. Dayta paghalion, dayta supugon, ang mga tugang tasanaga na naghahagad ng tabang na yaon pa mang giraray, ang integridad kan sa indang pagkatao. Dahil yung kwartang iyan na tinatao ta sa inda, kwarta man sa naninda yan, kaya dapat dayta sinda supugon. Since nabanggit mo na rin po ang tungkol dyan, Sir Toots, sa livelihood, sa mga income-generating na projects and programs, at yan ko pa po ko ta inihahapot sa imo, igwa po kitang napili na sarong kahaputan. Pero since parang timing po ining question na ini, ibigay ko na po sa imo. Actually, ito po, feedback po ini, alam mo, minsan po nakikimarites kita, may grupo po kasi na nag-uusap-usap at nabanggitan nila, pagdating ba sa Naga, ano ba yung masasabi na tatak Naga? Ito yung produkto po baga or yung mga parang, kasi sa ibang lugar, katulad po nasabi mo, may abaka, pag sinabing sa ganitong lugar, andyan ang nyog, ganyan, ini palay, ini kakao. Pag sabi po nila, pag abot sa Naga, ano ba? May nagsimbag po na basura. Pero may nagsabi naman po na, oo, kasi may pera sa basura. So, kung ganyan po yung concept ng mga, ng ating mga kababayan,
with regards sa mga recyclable na basura, pwede po ba nating mabigyan ng programa yan na actually ginagawa na po yata, ginagawa na yan ng ating lokal na gobyerno, pero paano pa po natin ma-enhance yan na mabigyan ng trabaho ang ating mga mga kababayan, mga taga-Naga na ang kanilang mga produktong magagawa na maganda ay galing sa mga recyclable na basura? Maganda yan sapagkat unang-una, lalo na itong mga plastic, pag yan ay hindi natin na-recycle, pag pinabayaan natin yan, yan din yung magiging problema natin. Na pag inanod yan, mababara yung mga drainage, pag umulan, babaha. Kaya siguro, papalawakin natin yung pag-recycle ng mga basura na pwede pang magamit. Kasi yung mga plastic na tinatapon, pwedeng gawin niya na itong mga upuan na plastic. Iba pang mga produktong plastic. It's a matter lang ng talagang determinasyon na mangyari yan. Kaya pag yan, nagkaigwa kita ng oportunidad na makatukaw, saro yan sa mga tutuunan taning pansin. Tapag ang sarong syudad, maati, bakong malinig, dahil kita makaka-attract ng turismo sa syudad. Nabanggit ko ang turismo. Dapat igdi sa Naga, kung ikaturista, igwa ka kang inaapod na itinerary. First day, sa Ingkamaduman. Second day, Third day, Igdi sa Naga, day mo arame, kung sa Ingkamaduman Kaya, sisiguruhon ta na pag igwaning turista sa Naga, igwaning activity, igwaning dudumanan, igwaning gigibuhon, tanganing bakong boring, sa indang pagbisita sa syudad ng Naga. Saro yan sa mga tatauan ta ning dakulang atensyon. Pag napagayon ta ang turismo sa syudad kang Naga, iyo iyan ang matao ning oportunidad na magkaigwan ng hanap buhay an sa tuyang mga aki. Malaog dyan si mga padyak, si mga tricycle drivers, si mga nagpaparenta ng mga van, si mga waitress, si may mga sadiring restaurant, tamakarakan yan. Iyan ang inaapod na domino effect. Yan ang magiging epekto kung igwa kita ng marhay na turismo. Kaya pag kita nanggana, sisiguruhon ta na magibo kita ng itinerary. Na halimbawa, sa primerong aldaw kang bisita, dapat igwan dudumanan, duman sa may harani sa Isarog. Tapos, magibo kita, tanganing kadakol kitang maingkaminar na mga bisita. Dahil pag kadakol na mga turista, mga bisita sa Naga, gustong sabihon, madarya ng kwarta. Ang kwarta ninda, pag ginastos, gustong sabihon, mabubuhay ang negosyo sa tuya. Pagbuhay ang negosyo sa Naga, gustong sabihon, igwaning employment. Pag may employment, may kwarta ang mga tao, progresibo ang sa tuyang syudad. Idukot po natin ang turismo sa Metro Naga. Oho. Dahil isa po tayo sa mga miyembro ng Metro Naga. 15 po baga kita sa mga pagtaraid ka municipalities, kabali ang Naga City. So, paano mo po may engage yung mga pagtaraid ng munisipyo? Ano po? Lalo na po na kang kita po nasa lanta kang Bagyong Christine. Dakol po ang nagsulputan na mga hinaing. Ano po? Paano mo po matatawaning solusyon yung mga hinaing po na yan, lalo na po yung mga natamaan ng Bagyong Christine, and paano mo rin po may engage yung mga pagtaraid ng munisipyo na kabali sa Metro Naga para padagos po na mapauswag ang Naga City? Mo, pag kita nagkaigwa ng oportunidad na maging mayor, mo may kasabihan baga, hindi tayo nabubuhay para sa sarili lamang. Kailangan natin yung tabang kan mga kataraid ta, Kamaligan, igdi sa Milaor, sa Kanaaman, sa Kalabanga, mga pagtaraid na banwaan kang syudad. Kaipuhan tayan dahil ako nagtutubod na kung magkakaigwan ng expansion, kung ano man na sa negosyo o ano mang sa turismo, sa aspeto ng turismo,
asin iba pang bagay, kung may involve ta ang mga taga-syudad mga kataraid sa syudad ng Naga, mas marahay. Dahil kung maging asinsado man ang mga pagtaraid ng Banwaan, sigurado yan. Ang pinakasentro baga digdi Naga, mairig diyan sa mga mall, sa mga tindahan, digdi ninda gagasusun ang kwarta ninda. Gustong sabihin, magkakaigwan ng economic activity. Saka, kadakol pang bagay na pwede tang maging kapartner ining mga pagtaraid tang mga Banwaan, tangani magkasararo para bakulang sa progreso kong Naga, kundi sa progreso maninda sa saindang mga lugar. Ayan. So mga kaibigan, atin pong napakinggan ang kalahating bahagi ng application platform ng ating aplikanteng kandidato bilang mayor ng Naga City na si Sir Toots De Quiros. Magbabalik po ang ating programang Taano Ika, The Radyo Natin Naga Job Interview. Makalipas lamang po ng ilang palaala, kaya huwag po kayong aalis. Magbabalik po kami. Sa tungbistuhon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang sa indang mga kwalifikasyon, karakter, asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Taano Ika! Taano Ika! Radyo Natin FM Naga Job Interview sa mga kandidato. Taano Ika! Lunes hanggang Sabado, digdi sa 89.5 Radyo Natin FM Naga. Taano Ika! It's a great way to complete your day. 89.5 Naga City. Paring Juan, kumusta? Mukhang big time ka na ngayon ah. Napagtapos mo na yung anak mo sa kolehiyo. May sariling negosyo pa. Anong sikreto mo? Pagsusumikap, sipag at tiyaga lang sa pagsasaka, paring Pedro. Sumala ako sa grupo ng mga magsasaka at dahil sa kanila, nakatanggap ako ng mga libreng binhi at abono mula sa Department of Agriculture. Nakasali din ako sa mga training kung saan natuto ako ng mga makabagong teknolohiya sa pagsasaka. Nakakahiram din ako ng mga libreng makinarya na bigay ng DA sa kanila. Dahil dyan, mabilis akong nakaipon dahil sa nadagdagan ng aking ani at kita. Mainam pala talagang maging miyembro ng grupo ng mga magsasaka. Hindi lang ikaw ang uunlad, kundi pati na rin ang iyong kapwa magsasaka. Kaya ano pang hinihintay mo, paring Pedro? Tara na sa opisina ng Farmers Association namin. Sagot ko na ang membership fee mo. Hinihikayat ng Department of Agriculture ang mga magsasaka na magmiyembro sa mga farmers, cooperatives and associations. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa opisina ng DA Bicol, Barangay San Agustin Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Ako po, si Roger, 30 years old ng Tagbilaran. Sa po akong tahu vendor. Hindi ko pa nasubukan ng iBerry. Napansin kong nalalabo ang paningin ko dahil sa katarata. Mayroon din po kasi ako mataas sa blood sugar. At kapag nasa labas ako, may konting alapaak sa paligid ng paningin ko. Nagbe-bled din siya. Tuloy-tuloy ko lang yung pag-inom ng iBerry. Opo, tuloy-tuloy ko lang dahil mabisa ang iBerry. Magaan po siya sa mata ko, lalo na pag nasisilawan. Ayos na po ang paningin ko, tsaka di ko na rin ramdam yung matamlay ako sa trabaho. Kaya nagpapasalamat ako sa iBerry. For a healthy eyesight, mag-iBerry na! The mighty sound across the archipelago. Radyo Natin nationwide. Sa tungbistuhon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang sa indang mga kwalifikasyon, karakter, asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Taano Ika! Taano Ika! Radyo Natin FM Naga Job Interview sa mga kandidato. Taano Ika! Lunes hanggang Sabado, digdi sa 89.5 Radyo Natin FM Naga. Taano Ika! Welcome back sa ating programang Taano Ika, The Radyo Natin Naga Job Interview, kung saan po nasa ating job interview hot seat
ang isa sa ating mga aplikanteng kandidato bilang mayor ng Naga City. Walang iba po kung hindi si Sir Toots De Quiros. At kanina nga po, naibahagi niya na sa atin ang kalahating porsyon ng kanyang application platform na malinaw naman po ang kanyang katuyuhan kung taano siya ay dadalagan o nagkakandidato bilang mayor ng ating syudad. Bago ko po ibigay ang ibang question ko po sa iya, shout out muna tayo. Ayan, shout out sa ating mga nanonood at nakikinig, lalo na po sa ating FB page na radyo natin 89.5 Naga. Hello po kay Gina Albao, kay Rod Aringo Berhuega. Ayan, at hello rin po kay Jory Lopez, Glad Toral, Marites Kaubang. Hello po sa inyong lahat. At hello din kay Madeline Manuel. Hello po. At kay Carla Broquesa Fabia. Ayan. Maraming salamat po sa pag-share at pagbibigay na inyong mga komento sa ating FB page. Ipagpatuloy nyo lang po ang pag-like at pag-share ng ating programa dahil ito po ay nagbibigay ng awareness para sa ating mga botante, lalong-lalong na po at malapit na ang ating eleksyon sa May 12, 2025. Ito po ay nagbibigay awareness para mas malaman nyo, makilala nyo ang karakter, ang plataforma ng ating mga aplikanteng kandidato para sa darating na eleksyon. Kaya naman, ginagawa po namin itong programa na ito dito po sa radyo natin, 89.5, para po hindi lamang maipakilala namin sa inyo ang mga kandidato, kundi para mailatag nila, para mas makilala nyo sila sa hindi lamang sa bilang politiko, kung hindi yung kanilang pagkatao. Ayan. So, ito na po ang ating sunod na tanong kay Sir Toots. Sir, syempre, kamustahin muna natin yung pagmati mo po sa pagtanggap ng mga tao, sa paikot-ikot mo po sa syudad. Ara mo tabi, Mama Jana, kung babasehan yung facial expression, body language kan mga tao. Bago ko nag-abot digdi, hali ako sa house to house dyan sa Barangay Lerma. Talagang nakaka-inspire. Lalong nagkukusogan sa kuyang buot na ipadagos ang laban na ini. Talagang sinda, gusto naman na magkaigwa ning pagabago ang buhay. Gusto naman ninda na prubaran ang iba. Sabi nga ni ininda, ining mga tawong ini, haloy-haloy na nindang pinadangat, sinuportahan, kinugos, halos luhudan. Pero, mayo maning pagbabago na nangyayari sa saindang buhay. Kaya, aram na ngunyang kang mga nagenyo, na dahil sinda maboto dahil sa popularidad. Sabi ko, tama yan. Dahil kamo malamos sa popularidad. Magboto kamo sa sarong tawo dahil nagtutubod kamo na ang tawong ini iyuan madara kang tunay na pagbabago sa syudad nin Naga. Kaya sabi ko, sabi ninda, ngunyan, mabuuton, kadako lamang pagpaparataram, ano takan panahon ang mga ini yaon sa posisyon, mayo mangginibo. Ngunyan, nangangako na naman. Ano ang katsiguruhan na pag sindayaon na naman dyan, gigibuhon ninda. Mala nga ni, pirang taon ang mga ini, halawig. Ako sabi ko, ang pinaka-experiensya ko lang, nagi akong direktor sa PCSO, pero kadako lang akong natabangan. Bako man sa paghambog. Minsan, sa mga pag-house to house ko, nagpapasalamat na lang na natabangan ko sila. Sinda, kang panahon ako nasa PCSO. Kan ako, nag-mayor, pag-abot sa inapod na good governance, may resibo ako, may plaque ako, awardee kita. Bako man po sa paghambog. Bako po yung gibo-gibo ko. Tas si award ko mismo, permado pa yan, ni dating DILG Secretary Jess Robredo, na ang banwaan kung saan ako nag-mayor, maray
ang paggastos ng kwarta kang gobyerno, silag ang panggogobyerno. Iyan ang patunay. Kaya, aram na kan mga taga-Naga. Kung sisay, ang sa indang susuportahan sa maabot na eleksyon. Kaya sabi ko nga ni, tatapuson ta na ang politika ning pabebe. Hahaliun ta na ining mga politikong hipokrito, asin mga hipokrita, na mayo mangginibo, magpakyut, pero daininda natatawan ning oportunidad an sa tuyang mga tugang na mabago an sa indang buhay. Probado na sinda dahil tinauan na sinda ning pagkakataon na magserbisyo sa syudad, pero mayong nangyari. Bakulang sa syudad, sa bilog na Pilipinas. Kaya, probaran man po, nindo ako na magserbisyo sa syudad ning Naga. So bilang panghuli ko pong katanungan sa iyo, Sir Toots, ano po, alam ko po na ilatag mo na po ang iyong application platform, na ipabisto mo na po, na ibahagi mo na po ang mga saloobin mo po kung gusto mo po talagang ang pagkakandidato mo po sa posisyon bilang mayor ng Naga City. Pero igwa pa po, aram ko, na mga naghahapot dyan na gusto pa nila na mas maintindihan kung taano po ang sa indang isishadan, taano po ang pangalan mo ang sishadan nila sa maabot na eleksyon sa May 12, 2025. Tano ta Toots de Quiros? Primero, tandaan po nindo, sa mga tugang kong nagtitirios sa Naga. Ang pagtios, dai kulang yan, nadangog. Ang pagtios, dai kulang yan na hiling. Ang pagtios, namatiang ko, asin inagihan. Mayo ning iba na tawo. Ang makakatao ning solusyon sa pagtios, itong mismong nakamati ning pagtios. Walang tao na makapagsasabi kung ano ang nararapat gawin upang mabigyan ng kalunasan ang paghihirap kung hindi mismo ang dumaan sa kahirapan at mahirap. Huwag nating iasa ang ating kapalaran sa ibang tao. Kailangan tayo magkaisa. Kailangan tayo'y magkaburugkos, magkasararo kita. Tanganing ang satuyang pangiturugan na magkaigwaning pagbabago, mangyari po. Ako po, nagahagad ning tabang sa indo. Naigwa po ako ning konkretong plataforma. Habo kong gamiton ang terminong plataforma. Ang apod ko dyan, krusada. Taang plataforma, hali sa nguso. Pero ang krusada, hali sa puso. Sa kahinahamon ko po ang mga Nagenyo. Pag angabos na mga sinasabi ko, dahi ko na utob, dahi ko ginibo, ining kinukurahaw kong asenso tawo naman. Sa irarom kan lay, kan Commission on Elections, igwa po ng pribileyo ang mga siyudadano na i-recall, pahaliw nindo ako sa sakuyang pwesto. Kaya mga taga-Naga, minsan lang po kita madesisyon sa buhay ta. Magboto kita ning tama. Taang boto nindo, bako po yan Toots de Quiros. Ang boto nindo, iyo ini ang magiging pamana nindo sa aki kan sa indong mga aki. Tanganing mabaguman an sa indong buhay. Kaya dayta po pagsayangon. Day po kita malamos ning popularidad. Maboto kita dahil nagtutubod kita na si Toots de Quiros, iyo ang magiging hagyanan ta, tanganing sa katuntaman, an sa tuyang mga ambisyon sa buhay. Nagenyo, ibanan po ako nindo sa sakuyang paglakaw. Babangaunta ang dagat ning politika ngunya na eleksyon. Tapag abuta, duman sa ibong napangpang, gugunuon ta sa sarong kahoy, ang bunga ning trayumpo, progreso,
asenso ning kada Nagueño. Nakaibahan nyo si Toots de Quiros. Mapuon kita sa progreso, mapuon kita sa asenso, sa pagboto ning numero 2 sa balota for mayor sa syudad ning Naga. Ayan po mga kaibigan, numero 2, Toots de Quiros. Yan po, numero 2 sa balota, Toots de Quiros for mayor. Ayan po ha, napakinggan po natin ang krusada ng ating aplikanteng kandidato sa araw na ito. Sana po ito po ay makatulong para po sa pagdidesisyon nyo sa darating na eleksyon sa May 12, 2025. Ilang tulog na lang po. Napakabilis ng ating panahon, napakabilis ng oras. Hindi mo mamalayan pagising mo bukas, election day na. Kaya sana po makatulong ito sa inyo para magbigay ng awareness. At i-review nyo na lang po sa ating FB page ang mga na-interview namin dito dahil hindi lang naman po dito sa Naga City ang mga ating mga aplikanteng kandidato, kung hindi sa Camarines Sur po. So maraming salamat po sa pagsama nyo sa amin sa ating programa. Antabayanan po natin. Bukas po makakasama natin ang third nominee ng Ako Bicol Party List na si Attorney John Chan para sa ating Taano Ika, The Radyo Natin Naga Job Interview. Maraming salamat po sa inyong lahat at magandang araw. To God be all the glory. Sa tungbistuhon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang sa indang mga kwalifikasyon, karakter, asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Taanoy ka! Taanoy ka! Radyo Natin FM Naga Job Interview sa mga kandidato. Taanoy ka! Lunes hanggang Sabado, digdi sa 89.5 Radyo Natin FM Naga. Taanoy ka! It's a great way to complete your day. 89.5 Naga City. Radyo Natin